Hello everyone. Good evening. Assalamualaikum. And welcome back to my channel. And for today's vlog, ito share ko sa inyo guys paano gawin ang ating Pancit Canton. Sana magustuhan nyo itong recipe na to kasi kahit palagi-lagi na natin itong ginagawa, pero guys, magkakaiba naman ang ating procedure at saka kung minsan ang ating mga ingredients. So, ito, kung gusto nyo, sundan nyo ako. Tara na! Mag-i-start na tayo. Guys, mag-i-start na tayo. Now, we're gonna add garlic. Ayan pala guys, merong canola oil. It's about 3 tablespoons and 1 tablespoon of garlic. Ayun. Garlic siya guys. Chop. At saka, lalagay na natin. We're gonna add onions. It's about 1 onion. 1 onion lang siya guys. Na-chop ko ng ganito lang yung pipino. Ito na guys. We're gonna add shrimps. Cleaned na to guys. Ayan. 1/4 kilo. Fried lang natin ng kaunti. Then, we're gonna add tofu and meatballs. Na-fried na to guys na tofu ha. At saka itong meatballs, diba alam nyo naman, na-boiled na to eh. Yan lang guys. Fried lang natin siya. Okay guys, now we're gonna add carrots, celery, and green beans. Yes, green beans. Some carrots, green beans, and celery. At i-mix lang natin. Ganun. Guys, I'm gonna add black pepper flakes. Ayan. Diba? Ang ganda tingnan. At soy sauce. Light soy sauce guys ha. Ayun. Konti lang. And i-mix ulit natin. Kailangan kasi guys, yung vegetable, hindi naman overcook, diba? Ganun lang. Kasi, masarap yung parang crispy yung
vegetables natin. Ganun lang. Pala guys, i-take out ko muna yung shrimps, tofu, at saka yung meatball, saka yung vegetable, yung carrots. So, ngayon, ilalagay na natin itong Pancit Canton. Yung canton. Ayan guys. Ito muna ilalagay natin. Kasi, ano siya guys, diba? Masyado ma-overcook. So, yung vegetable. So, ayun na. Lagay na natin itong canton. Ito guys. Ito yung canton natin. Hayaan muna natin siyang kumulo. Ganun. Guys. Kumulo na. At lalagyan natin siya ng dark soy sauce. Ganun. At lalagyan natin ng sesame oil. Ganun. Splash of sesame oil. At imimix ulit natin. Guys. Malambot na siya. Ganun lang. Diba? So, saka natin i-add yung ating mga vegetables. Yan. Guys, ilalagay na natin yung Napa cabbage. Lagay natin yung Napa cabbage. At yung ating snow peas. Yung mga snow peas. So, okay. Ito guys, we're gonna add yung fried natin na meatballs, shrimps, and tofu. Ayan lang. Ito guys. Saka i-mix-mix natin. Ayan guys. Para hindi masunog sa ilalim, diba? Ganun lang. Ganun din. Sarap ng Pancit Canton, guys, ano? Nakakamiss. Mga kids, namimiss din nila, ngayon. Sabi nila, mama, gawa kaya ng Pancit Canton. So, ito nga. Malalaki, guys, ang black pepper, corn or flakes. Ayan guys, ganyan lang ako magawa ng pancit. Yung tofu, gusto ko marami ang tofu guys, kasi para yung mga kids makakain sila ng mga vegetables sa ganitong paraan, diba? At ngayon, saka na natin i-add yung ating spring onions. May spring onions dito guys. Ayan. Talagyan natin siya ng spring onions. At saka, ulit, siguro, splash of sesame oil. Ganun lang guys. Hindi maraming sangkap to, diba? Ayun na. Ready na. Ready to serve. Ipambilis-bilis ko. Ayun na guys. So, ready to serve na yung ating Pancit Canton. Oh. Napaka yummy niya. Ay naku guys. Ang ingay-ingay pala ng aking exhaust fan. So ngayon natapos na ako magluto. Saka ko naalala guys na meron palang exhaust fan dito sa kitchen. So sorry, ang ingay na naman na ito. Lalagay ulit tayo ng ating spring onions. Ito lang guys. So dito sarap.
Tara na, kain tayo. Yan na guys, let's eat na tayo oh. Diba, sarap-sarap ng aking Pancit Canton. So, ito pala guys, naglagay ulit ako ay adding 1 tablespoon of fish sauce or patis. Kasi medyo mababa yung nilagay ko, timplada. So, nasa sa inyo na lang guys, kung kayo maglalagay ulit ng patis kung hindi gaano maalat. Okay? Okay guys, it's done and ready to serve. Ito, sana nagustuhan nyo guys itong recipe ko ng Pancit Canton. Filipino dish, diba? And syempre guys, hindi ko magpapaalala ako sa inyo. Okay, if you enjoyed this video and would like to see more, be sure to click the bell button and subscribe. Okay guys, please. At saka, hindi ako magsasawa, nagpapa-thanks sa lahat ng mga new subscribers, my regular subscribers, and to my silent viewers, regular supporters, and regular commentors. Thank you so much guys. Sabi ko sa inyo, lahat ng iyon ay na-appreciate ko. And hanggang kaya ko kayong aansiran ko kayo guys. Okay? I hope you all enjoyed this video. At ano pa nga ba? Nawawala ako guys. Ito patikim-tikim na nga kami. Okay guys, bye-bye na ha. Okay, I'll see you soon on my next vlog. Okay guys. Be safely, be healthy, and be happy. Meron pa. And be kind. Siyempre. So, ito nga guys. Kita nyo, tinitikman ng aking onika. Masarap daw eh.